Ayan guys, magandang hapon. Ayan, kakain na si Bicolana. Pero nagsasangag pa. Ipapakita ko sa inyo anong kainin natin ngayong hapon na to. So, kasama na dito ang aking breakfast, lunch, tapos dinner na. So, 3 in 1. Okay? So, antayin nyo lang pa nagsasangag pa ako. Ha? Ipapakita ko. Kakain tayo sabay-sabay. Hello! I'm back! Ayan na. So, ito yung kakainin natin ngayon. Ayan. Yan. Umuusok na sinigang. Sinangag. Ayan. Fried rice. Then, may kamatis. Then, pritong tilapia. Ayan. Saka yung tea. Ayan. So, ayan. Kain tayo guys. Manginain tayo. Yan yung kainin natin ngayon. So, ayan, katatapos ko kanina nag-live stream ako 2 hours, diba? So, ngayon nagutom ako kasi ito nga sabi ko, this 3 in 1 na ito. Breakfast, lunch, and dinner. Kasi after nito, benga na. Magla-live stream na naman tayo. So, magkakamay ako. Naghugas na ako ng kamay ko. Kakain na tayo ngayon. Di ba, nanak? Sarap. Guys, samahan niyo akong kumain. Hindi kayo, kumain tayo. Kamatis. Ang kamatis, pampakinis ng kutes. Ayan. Pwedeng facial mask. Pwedeng ulam. Lahat-lahat na. Saan ka pa? Oh, ayan, tilapia. Manginaan tayong tilapia. Ang sarap to. Diba? So, bahala ng iba dyan. Kumain, bahala sila. Basta ako nakaluto na, kumain na ako. Ayan. Sarap. Magkamay-kamay tayo ngayon. Dahil masarap ang ulam natin. Ayan, may kamatis. Sarap ng buhay, no? Tapos sasabayan mo nito, mag-cleansing tayo. Tsaa, lumamig na. Ayan, masarap sa malamig na panahon. Tsaa. Yummy. Ganito lang ang buhay ko. Pag gusto ko, magkain ng ganito lang. Diba? Masarap yung buhay na may sarili kang lungga. Kasi kahit anong gawin mo, pwede. Diba? Basta hindi masama. Ang sarap. Itong kamatis, din yan sa garden namin. Kinuha ko. Yan. Nahinog sila. Ano pa lang siya eh. Half ripe pa lang siya nung kinuha ko dyan. Yung tanim namin yan, namunga na siya. Tapos nahinog, in-harvest ko na. May ulam na ako. Masarap. Sarap lang. Buntot. Manginain tayo. Dahil kanina pa ako gutom. Nalate ako mag-gising pag Sunday. Nalate ako mag-gising. Kasi oras ng pahinga. Kasi naman buong week, ano tayo, busy, di ba? Kaya pag may time ka magpahinga ka. Chinik. So, ayan.
Kamatis. Ang sarap magkamay. Ayan. Ayan guys. Tatapusin ko itong pagkain ko mamaya, ano? Maraming salamat pala sa mga sumuporta sa akin. Palagi sa live stream ko. Ayan. So, aabangan nyo lagi ang live stream ko para magtawanan tayo lahat. Ayan. So, tatapusin ko lang kakainin ko, no? Maraming salamat talaga. God bless us all and don't forget to subscribe my channel, Bicolana Ako Vlog. Ayan. God bless us!